Galing pa ng Baaw, Camarines Sur si Nanay Ancheta. Kahit na tirik ang araw ay minabuti niya pa ring magpakonsulta at humingi ng gamot sa Edmero Clinic sa Pili Capitol Complex. Ayon kay Nanay Ancheta, madalas umano siyang mahilo kaya't minabuti niya ng magpa-check up sa eksperto dahil sa tumataas na raw ang kanyang blood pressure na maaaring na-trigger ng tumataas na temperatura. Ko tapos masakit kasi ang katawan ko pag yun lang, masasakit ang katawan ko. Kahit ako umiga, masakit yan. Isang pagkahilo sa sintomas ng heat stroke na karaniwan umanong sakit ngayong panahon ng tag-init. Delikado umano para sa mga senior citizen na kagaya ni Nanay Ancheta, pati na rin sa mga may comorbidities dahil malaki ang posibilidad nila sa heat stroke. Unang-una yung heat stroke, ang senyales niya is tataas kasi yung temperature ng katawan mo dahil sa environmental temperature, which is yung sobrang init. So, mag-flare up ng more than 40 degrees Celsius yung body temperature mo. And doon na mangyayari yung mga sintomas na gaya ng pagkahilo, pananakit ng ulo, pagsusuka, and worse, yung mga pagkawala ng malay. Binigyang diin rin ni Dr. Christian Mariano ng PHO Kamsur na malaking tulong ang pag-inom ng tubig upang maiwasan ng dehydration. Paggamit ng panangga sa init ng araw gaya ng payong at sombrero, pati na rin ang regular na pag-inom ng gamot lalo na sa mga may sakit. Jam Garcia, CSN.